Welcome back guys sa ating channel. So for today's video test hunting natin tong ano. So FX natin. Yan. Try natin i-hunting gamit yung ano, yung Hades na pellet na 15 grains dito sa airgun natin. FX, yung kapalit ng Taurus natin to guys. Nakipag-swap tayo sa FX. Yung mga hindi pa nakakaalam, ito sinap natin yung Taurus natin FX na wildcat. Try natin i-hunt yung pellet na gagamitin natin, yung Hades na 15 grains. So yun, stay tuned guys, abangan nyo na lang yung mga patama natin. Ito, naka side cam tayo, hiniram natin kay brother Chris. Shout out bro. Ito yung side cam mo, gagamitin ko, try natin. So yun, naka set up na pala ako ng ano ko guys, ng kura ko. Standing lang tayo. Ito yung kura natin. Ito yung mga babantayan natin. Yan yung puno na yan. Yan, tsaka yun, tapos yun yung kawayan na yun, ay yung kawayan, yung hinog, yung tuyong ipil-ipil. Huwag yung intindi ito, pilipit ang dila nito eh. Doon, tsaka dito sa yan, yung pinagkapasan, ito paikot, meron pa dito. Yan, paikot yan guys. Yan. So yun, sige guys, abangan nyo yung mga patama natin.
Meanwhile, Grabe ang damage ng ano, oh. Ng Hades na 15 grain natin. Yun, oh. Sabog. Ito yung ulo ng Hades na ginagamit natin. Yan yung ginagamit nating bala. Pellet. Yan. 15 grains. Parang ano, parang expanding. Mag-expand yan pag dumapo na sa ano, target. Mag-expand yan yung design na yan. Kaya ganyan ang damage nya. Yan. Ito ang damage niya sa ano guys, kutok, wasak ko. Yan, oh. Wasak siya, oh. Grabe, ang lakas ng impact sa entry kasi nag-expand yung ano niya, ulo niya. So yan, grabe ang damage ng ano, tatamaan ng bala natin. Sige, stay tuned. Tirahin na rin natin yung kutok.
2 hours later. Yun, so tapos na naman yung adventure natin guys. Andyan na yung malakas na ulan, no? Ang dilim. Yan, paikot. Yan din. So hanggang dito na lang, uwi na tayo guys. Naka ano naman tayo, naka boundary tayo, 14 na piraso. Yun. So salamat ulit guys sa panonood. Nandun yung kasama ko, si Doy Doy. Nag-enjoy pa yata. Ayan. So ito yung ano natin guys, spot natin. Ayan, paikot siya hanggang dyan. So ito yung ginamit natin. So yun guys, sige, salamat ulit sa panonood. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita ulit. Shout out sa lahat ng nagtsatsagang nanonood sa ating mga video. Sige guys, salamat.